What's up guys? Sa nakaraang video, ipinakita ko sa inyo ang update ng construction ng MRT 7 North Avenue Station hanggang Quezon City Memorial Circle. Ngayong araw, sisilipin naman natin ang kaganapan ng construction ng mga susunod pang MRT 7 station. So kung nakita nyo guys, sarado yung North Avenue dahil yan sa ginagawang MRT 7 North Avenue Station. Nandito ako ngayon sa Agam Road at medyo mahaba-habang joyride to guys, pero sigurado ako mag-i-enjoy kayo. Kaya't samahan nyo lang ako guys, silipin natin ang update ng mga susunod pang stasyon ng MRT 7. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutang i-click ang subscribe button and notification bell para maging updated ka sa mga susunod pang kaganapan ng aking channel.
Okay guys, sa part na to, hindi naman tayo didiretso papuntang Regalado Station. Nag-build up na kasi ang traffic sa area na to, kaya ang gagawin natin, babalik tayo para makita nyo naman ang view papuntang southbound. Let's go!